Okay, magandang hapon po. Yan. Siyempre, hapon na naman. Alam niyo na gagawin natin, di ba? Pero ang kaibahan nga lang nun, yan, maliwanag pa po. Yan. Ang oras is mag-aalas 3 pa lang ng hapon. So, dahil medyo matagal pa lambutin yung lulutuin natin, kaya mas maaga tayong magluluto. Dahil ang putahe po natin ngayon ay, yan, paapo ng baka. At saka shank. Yan, paghahaluin po natin. At yan po yung kanyang mga, mga gulay. Saging na saba, repolyo, yan, mais, beans, at bawang, sibuyas. So, nakahanda na po dito yung ating tubig. Yan, gagawin po natin, syempre. Lalagay na po natin yung ating karne. At umpisan na po natin ang ating pagpapalambot. Okay. Yan. Dahil po matagal palambutin ng mga paa. Yan. At saka po yung mga shank. Pinahiwa ko na po pala yung mga yung mga shank niya yan. Kaya ganyan na po yung itsura niya. Okay. Pati rin po yung mga paa niya. Ayan. Ito po yung mga bone marrow niya. Ayan. Kung nakikita niyo po yung mga malambot na parte. Ito po yung mga bone marrow yan. Malalambot na yan. Okay. Yan po. Itong malambot po na yan. Yan po yung mga bone marrow niya. Yan. So, palalambutin po natin to. Habang minapalambot po natin is iwahiwain ko po muna yung mga gulay natin. Ihahanda ko na po para po ready na po mamaya. Anyway, nahugasan na po pala lahat tong mga karne na to. Nugasan ko na. Okay, yan po. Luluto po tayo ngayon ng beef. Yan. Yan na po. At syempre, lalagay na po natin itong mga tipak ng sibuyas. Okay. Lagay na po natin dyan. Ang mga tipak po ng bawang. Isang buong bawang po yan. Okay po. Lagay na po natin dyan. And then, last one. Okay. Saka po natin takpan. Alright. Hayaan lang po natin dyan na kumulo ng kumulo ng kumulo hanggang sa lumambot ng lumambot ng lumambot. Okay. So, ang gagawin ko naman po ngayon is ihahanda ko po itong mga gulay niya. Alright. Kita-kits po ulit tayo pag nahanda na yung mga gulay at pag maglalagay na tayo. Pag malambot na po yung kanin natin. Okay. Okay. Matapos po ang 3 oras na pagpapakulo. Check po natin. Oh my goodness. Oh yeah, baby. Ganda po. Tignan po natin yung ating pata. Check po natin yung ating pata. At yan po yung palatandaan natin. Yun. Okay na po. Malambot na po siya. Yan na. Oh. So, sa pagkakataon po yan, himay-himay ko na rin po yung mga gulay niya. Lalagay na po natin yung mais niya para po mag-infuse sa sabaw. Okay. Masarap po yung sabaw na may lasang mais. Manamis-namis. Yan. Lagay na po natin yung kanyang mais. Papalambutin na po natin siya. Alright. Okay. So, kunin po natin itong mga ibang kernels ng mais na naiwan dito. Yan. Okay. So, ayan. Lagay na po natin yung mais niya. Takpan po ulit natin. Para po mag-infuse po yung lasa ng mais sa sabaw. Okay. Okay. Balikan po natin yung mais natin. Na. Check po natin. Asan na kayo mga mais? Ayun. Okay na po siya. Malambot na. Okay. So pagkataon po yan, timplahan na po natin ng patis. Hindi po natin paninimpla yung patis, no? Pang lang po natin. Papaamoyan lang po natin. Okay. And then, lagyan na po natin ng asin. Yan. Lagyan na po natin ng asin. Okay. Yan po. Siyempre, lagyan po natin ng pepper. Yan, black pepper. Paibabaw po natin ng black pepper. Yan. Okay po.
Then, after that, ilagay na po natin yung mga gulay niya. Yan. Sabay-sabay na po natin itong mga gulay. Okay. Lagyan po natin ng saging. Ang ating saging. Para po lumasa. Yan. Ang ating pong beans. Yan. Ang ating Baguio beans. Okay. Pagkatapos, ibabaw po natin ang ating mga repolyo. Ayan. Okay. Ayan. Okay, masandebe. Malapot na po yung sabaw niya. Dahil po sa pata ng baka. Ayan. Okay. So, tatakpan po ulit natin hanggang po sa maluto lahat po itong mga gulay niya. And then, adjust na lang po kayo sa timpla. Okay po. Ready. Gagawa po tayo ng mga sausawan. Yan. Okay. Halikan po ulit natin mamaya. Okay. Check po ulit natin. So, yan na po. Nag-adjust po tayo ng, ng timpla kasi medyo matabang. So, sa pagkakataon po yan, lagyan na po natin yan ng magic. Yan. Buran po natin ng kaunting magic. Okay. Okay, so alright. Yan. Po ba? Yan. Ito po yung mga pata niya. Yan. Yan. Sarap. Woohoo! Okay. So, hayaan lamang po natin na kumulo. And then, ready na po yan. Kita-kita po tayo sa tikiman. Magtitikiman po tayo ngayon. Okay. So, yun na po. Luto na. Siyempre, kuha po tayo ng repolyo. Yan. Lagay po natin dyan. Okay. Then, kuha po tayo nitong yan, paa na may balat. Kuha rin po tayo ng kanyang kanyang laman. Yan. Laman po ng baka. Siyempre, mais. Yan. Saging. Yan. Yan na lang po yung saging. Mamaya na lang po yun. Kuha lang po ako ng sabaw. Sasabaw po natin. Yan po. Alright. Okay. At dito po, yan po ang kanyang kapartner. Yan, patis na may kalamansi at sili. Okay, so pakukunin ko lang po ito kasi masyadong mainit. Ano po bang tawag doon? Palalamigin lang muna ng konti. Okay, balikan po natin. Alright, welcome back. So, ayan. Oh, bebe. Medyo malamig na siya. So, titikman na po natin ang ating niluto. Unang-una po natin titikman yung pong paa niya na may balat pa. Ang lambot, ang namnam. Pati yung sabaw niya. Grabe. Tignan natin yung laman niya. Grabe, ang lambot. Ang sarap. Natutunaw sa bibig yung niya. Yung mga karne niya. Ayan, sausaw po natin dito sa patis na may may kalamansi tsaka sili. Panalo. Papadami na naman tayo ng ulam ay ng kanin nito. Okay. So, yan.
magtatawag na po ako ng mga kakain kasi kakain na kami. Gugutom na ako. So ayan po, pagkatapos po ng 4 na oras, naluto na yung ating bulalo. So ito po ang video natin ngayon. Subscribe lang po kayo. Yan, comments. At nakatutok po ako sa ating comment section. Share nyo din po yung mga video natin. Yan. At araw-araw po tayong may upload. Alright, hanggang sa muli po. Maraming salamat. Maraming thank you.